Trending headline. Pagtuturok ng 1,000,000 doses ng bakuna na isagawa na sa loob ng isang araw. Susunod na target ng gobyerno nasa 1.5 milyon. DILG, ipinanukala ang no vaccine, no subsidy para sa di pa bakunadong 4Ps beneficiaries. DOH, nakapagtala ng 2,656 na mabagong kaso ng COVID-19 ngayong araw. Mga sinihan sa Metro Manila at kalapit lugar bubuksan na sa November 10. Pambato ng Pilipinas si Maureen Montaigne kinoronahan bilang Miss Globe 2021. Balita abroad, Latin Grammy-winning singer Mendonca at 4 na iba pa patay sa plane crash sa Brazil. At tunghayan ng 13 Mayan artifacts na nadiskubre noong nakaraang taon at isinauli na ng Germany sa Guatemala at Mexico. Magandang gabi Pilipinas, sa detalye ng mga balita. Nakamit na ng pamahalaan ang hangad nitong makapagpapakuna ng 1,000,000 doses kontra COVID-19 sa loob ng isang araw. Sinabi ni Assistant Secretary Wilben Mayor na siya ring hepe ng National Task Force Against COVID-19 sa Subtask Group on Current Operations. Nasa 1,119,389 doses ng bakuna ang naisagawa sa buong bansa nitong November 4, isang record high sa National Vaccination Program ng bansa. Aniya, isusunod naman nilang targetin ang 1.5 billion araw-araw para tulungan ang pribadong sektor at mga lokal na pamahalaan. Hangad din ang pamahalaan na makuha na ang 50 to 80% ng target population na nasa 77 million bago matapos ang 2021. Samantala, mega vaccination site sa Sukat, Paranaque, inaprubahan ng Department of Health o DOH. Magbabalita si Rica Tumaba. Binisita ng DOH ang Sukat Vaccination upang alamin kung makakapasa ba sa standard ang site ng Sukat para sa Pediatric Vaccination. Magsisimula ang pagbabakuna sa Lunes, Nobyembre 8 sa ganap na 8 ng umaga para sa mga kabataang may edad na 12 hanggang 17 taong gulang. Si Dr. Celine de Mesa ang Dr. Supervisor sa Sukat Vaccination Site. Narito ang mga dapat dalhin: valid ID ng bata, valid ID at proof of Muntinlupa residence ng magulang o guardian, proof of affiliation gaya ng birth certificate o LCR certification, vaccination card ng magulang or guardian kung bakunado na. Mula rito sa Muntinlupa City, para sa Eagle News, Rica Tumabang, we live in interesting times. Umabot na sa mahigit kalahating milyong individual ang mga nabakunahan sa Pasay City at ang mga gumaling mula sa sakit na COVID-19 sa lungsod patuloy na tumataas. Si ABC correspondent Jim Botejano magbabalita. Sa mas pinaigting na Back to the Future vaccination program ng Pasay LGU, pumalo na sa 523,514 na individual ang nakatanggap na ng bakuna. Kabilang na dito ang may edad 12 taong gulang pataas o yung mga nasa minor category. Dahil dito, hinimok ni Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano ang lahat ng hindi pa nagpapabakuna na magtiwala at magpabakuna na para tuluyan ng mapababa ang bilang ng nahahawaan ng sakit na COVID-19. Ayon kasi sa huling datos ng City Health Office, nasa 21,304 o 97.24% na ang gumaling mula sa sakit na COVID-19. 0.28% naman o kabuang 61 ang bilang ng active cases ng lungsod. Dahil dito nasa 21,909 na ang kabuang bilang ng nahahawaan ng sakit mula sa nasabing virus mula nang tumama ang COVID-19 sa bansa. Base pa sa tala ng departamento, karamihan sa mga lugar na may COVID-19 cases ay nasa single digit na lamang. Kahayagan lamang anila ito na malaking tulong ang pagbabakuna kontra COVID-19. Kaugnay dito, tuloy-tuloy ang mga hakbangin ng Pasay LGU para masawata ang virus at upang maibangon na ang lokal na ekonomiya ng lungsod buhat sa pagkalugmok dulot ng pandemya. Para sa Eagle News,
Jimbo Tejano, Philippine Interesting Times. Samantala, ikinokonsidera naman ng Department of Interior and Local Government o DILG na ipatupad ang no vaccine, no subsidy policy para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps upang dumami pa ang mga bakunado sa bansa. Nadiskubre kasi ng DILG maraming 4Ps recipients ang hindi pa napabakunahan kontra COVID-19. Ang panukala ay isinumiti na sa Department of Social Welfare and Development o DSWD habang tinitingnan ng pamahalaan ang isyong legal sa pagpapatupad nito dahil institutionalized na ang conditional cash transfer. Bukod dito, kasalukuyang nasa public health emergency ang bansa. Sa ating pa ring top story, nakapagdala naman ng 2,656 ang mabagong kaso ng COVID-19 ang Department of Health ngayong araw. Sa kabuuan, umabot na sa 2,800,621 ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa bilang na ito, 34,866 ang mga aktibong kaso. May 5,113 naman na naitalang bagong gumaling, kaya umabot na sa 2,721,516 ang kabuang bilang ng mga nakarecover mula sa COVID-19 sa bansa. May 154 namang naiulat na nasawi, kaya umabot na sa 44,239 ang kabuang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil pa rin sa COVID-19. Ayon sa DOH, 118 na mga kaso na unang naiulat na nakarecover sa sakitan nasawi pala matapos ang ginawang final validation. Sa Philippine National Police naman, nasa 42,000 mark na ang kabuang kaso ng COVID-19. Ayon sa PNP Health Service, ito ay nang makapagdala ng 25 na mga bagong kaso ng COVID-19. Dahilan para umakyat na sa 42,003 ang total cases. Sa bilang na ito, nasa 338 lamang ang mga aktibong kaso. Sa bilang na ito naman, 23 ang bilang ng mga gumaling mula sa virus, kaya nasa 41,542 na ang recoveries. Mawalagi naman sa 123 ang kanilang death toll. Taguig City, may pinakamababang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa nakaraang 6 na buwan. Balita mula kay Ferdinand Amado. Nakapagtala ang lungsod ng Taguig ng pinakamababang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa nakaraang 6 na buwan at nakamit ito sa patuloy na aktibong pagsasagawa ng COVID testing at contact tracing o case finding. Sa taong itong 2021, ang Taguig ay nanguna sa buong bansa sa pagsagawa ng libreng COVID testing sa 35 na testing centers sa buong lungsod at may case fatality rate lamang na 0.80%, samantalang ang bilang ng namatay ay nasa 42 kada 100,000 population at aabot sa 90% ng kanilang kaso ngayon ay asymptomatic o mild symptoms. Sa taon ding ito, ang Taguig ay humihikayat ng pagbabago sa kaugalian at naisiguraduhin na ang kanilang mga mamamayan, mga bisita at stakeholder sa Taguig na ang syudad ay mananatiling isang safe city. Nagagalak ang lungsod sa desisyon ng IATF na ibaba ang NCR sa mas maluwag na Alert Level 2 at nagpapasalamat din sa Department of Health, NVOC at IATF na pahintulutan ang pagbabakuna ng kabataan. Ayon kay Mayor Lino Cayetano, ang lokal na pamahalaan ng Taguig ay patuloy umano napapasa ng responsibilidad na masiguro ang kabutihan ng nakararami ay mapanatili at kung malalagay sa panganib ang kalusugan at kaligtasan ng institusyon at mamamayan ay agaran silang hahanapin. Samantalang ang mga patuloy na lumalabag ay mahaharap sa karampatang parusa. Simula pa lamang anya ng pandemya, ang ating mga Taguigenyo ay nagpakita na ng kakaibang kooperasyon, pagtitiwala, kagustuhang makinig at matutong umangkop at naniniwala din siya na ang ganitong mga kaugalian ang susi sa maayos na kinabukasan. Mula rito sa Taguig City para sa Eagle News, kasama si Archie Amado, ako si Vernalyn Amado. We live in interesting times.
O ang 139 katao na ang lumahok sa clinical trial para sa paggamit ng melatonin, isang sleep aid supplement na maaari umanong maging adjuvant treatment ng mga may pneumonia na tinamaan ng COVID-19. Ayon sa DOST Philippine Council for Health Research and Development, as of October 29, nagmula ang 139 participants sa 13 hospital sites. Kabilang dito ang Manila Doctors Hospital, Dr. Jose Rodriguez Memorial Health Center, Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center at Philippine General Hospital. Layunin ng proyektong ito na malaman kung epektibo at ligtas nga bang gamitin ang high-dose melatonin bilang karagdagang therapy ng mga may pneumonia. Target ng DOST na makakuha ng kabuuang 350 participants para sa nasabing clinical trial. May bukas na po sa mga turista ang 21 destinasyon sa bansa. Ase sa inilabas na listahan ng Cebu Pacific, narito ang mga lugar na hindi na naghihingi ng RT-PCR result sa mga bakasyonista fully vaccinated. Kasama rito ang Bohol, Butuan, Cebu, Clark, Dumaguete, Maynila at Misamis Oriental. Ang mga lugar naman na nanghihingi pa rin ng RT-PCR test result kahit na sa mga bakunadong turista ay ang mga sumusunod: Boracay, Camiguin, Kawayan, Coron, Cotabato, Legazpi, Puerto Princesa, Osamis, Rojas, San Jose, Occidental Mindoro at Tacloban. Ilang parke sa Quezon City binuksan na matapos isailalim sa Alert Level 2 ang NCR. Magbabalita si Richelle Mico. Binuksan na ang ilang parke sa Quezon City at pinapayagan na makapamasyal maging ang mga kabataan. Sinamantala ng mga magulang na mailabas ang kanilang mga anak matapos isa ilalim sa Alert Level 2 ang Metro Manila. Tuwang-tuwa at hindi magkamayaw sa paglalaro ang mga bata mula sa mga edad na 2 taon pataas. Isa si Ishon, grade 4 student, na sa loob ng 2 taon na hindi paglabas ng bahay at pakikipaglaro, ay masayang-masaya at sinamantalang pagkakataon makapag-enjoy sa paglalaro sa nasabing parke. Batid niya ang kahalagahan ng pag-iingat laban sa COVID-19, kabilang ng pagsasanitize sa katawan, tamang pagsusuot ng face mask at social distancing. Kaya po ako kasi nakapaglaro po kami after 2 years ago. Naman, masaya kayo? Masaya kayo? Nakapaglaro kayo? Circle mo natin? Masaya kayo? Nagkakapaglaro? Opo. Ano pakiramdam? Masarap. Ngayon lang ulit kayo nakalabas. Ay, pumunta na kami dito ngayon na kami pumunta. Sino kasama nyo? Yung mama namin. Sarap po. Magkano po ng face mask tapos facing, tapos po magdadala po ng sanitizer at alcohol para po makalabas. Samantala, sa ilalim ng Alert Level 2, bukas sa mga palaruan sa mga bata basta ito ay open air at dapat ay may mga magulang na gumagabay o mga nakatatanda. Patuloy naman ang paalala ng mga opisyal na huwag kalilimutang sundin ang ipinatutupad na minimum health and safety protocols laban sa COVID-19. Mula rito si Quezon City para sa Eagle News, Rachel Mico, we live in interesting times. Mga sinihan sa Metro Manila at ilang mga lalawigan bubuksan na sa November 10. At 33 bahay sa Hulo-Sulu nasunog! Higit 70 pamilya na apektuhan. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Bata ng Agila Weekend.
Balik operasyon na ang mga sinehan sa loob at labas ng Metro Manila sa November 10. Ito ang inanunsyo ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB. Matapos babaan ng Interagency Task Force sa Alert Level 2 ang National Capital Region o NCR. Ayon kay MTRCB Executive Director at Spokesperson Jose Benjamin Benaldo, ang mga bubuksang sinehan ay ang mga sumusunod. Nakuha ng MTRCB ang listahan ng mga sinehan mula sa Cinema Exhibitors Association of the Philippines at mula sa Nood Tayo ng Sine Facebook page ng Film Development Council of the Philippines. Pinayuhan naman ng regulatory body ang mga moviegoer na patuloy na sundin ang mahigpit na public health standards. Isinulong ni Trade and Industry o DTI Secretary Ramon Lopez ang voluntaryong pagsusuot ng face shield. Ayon sa kalihim, marami na rin ang humihiling sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF na maging voluntaryo na ang pagsusuot ng face shield. Anya, maging si Pangulong Duterte ay sang-ayon na huwag nang gawing mandatory ang pagsusuot ng face shield. Pero sa ngayon, kahit na ibinabana sa Alert Level 2 sa Metro Manila, ay mandatory pa rin ang pagsusuot ng face shield sa mga matatao at saradong lugar. Welcome naman kay Secretary Lopez ang mas mababang alert system sa NCR para makabangon na ang mga negosyo at magbalik trabaho na ang maraming Pinoy. Taguig City Government nagkaloob ng tulong sa mga nangangailangan ng serbisyong medikal na kabilang sa critical cases. Si Vernaline Amado sa detalye. Ang Medical Assistance Program ng Lungsod ng Taguig ay muling inilungsad sa ilalim ng kanilang programa na People's Day na isinagawa sa RP Cruz Elementary School. Napagkalooban ang mga benepisyaryo mula sa District 1, District 2 at Pateros bilang tugon sa pangangailangan ng mga kababayan nating nabibilang sa classification na critical cases. Ang target beneficiaries ay yung mga pasyenteng may chronic kidney disease, end-stage renal disease at cancer at yung nagdulog ng hospital bill. Sa kabila ng kanilang pinagdadaan ng kondisyong medikal, ang lungsod ng Taguig ay laging nakahanda upang makapag-abot ng tulong at maaasahan ang mga LGU officials sa paghanap ng paraan at masigasig na gagawa ng paraan para sa ating mga kababayan na nangangailangan. Nagpasalamat naman si Taguig Representative Lani Cayetano na si Cipriano Bisco Jr. sa patuloy na suporta sa kanilang mga programa at serbisyo publiko. Para sa medical concern, tumawag o mag-text sa kanilang medical hotline number na 0968-619-5713 o 0926-661-2230. Mula rito sa Taguig City para sa Eagle News kasama si Archie Amado, ako si Vernaline Amado. We live in interesting times. Sa ibang balita, inilunsad sa Caloocan City ang Go Bongo Coalition. Ito ay suportahan ang kandidatura sa pagka-vice-presidente ni Senator Bongo. Si Erlo Brengas sa detalye. Inilunsad ngayong araw ang isang coalition na susuporta sa pagkakandidato ni Vice President Aspirant at Senator Christopher Bongo. Sinagawa ang kick-off ceremony sa Barangay 186 North Caloocan na kung saan dinaluhan din ito ng mga taga-suporta. Kabilang sa nanguna sa kick-off event ng coalition ay ang Congressman Aspirant at Founding Chairman ng Bayan for Bongo na si Recom Echeverry. Bahagyaan niya ito ng kanilang pagsuporta sa pagtakbo ng senador. You will be surprised one day sa dami ng coalition gustong tumulong. Makikita mo there's another people power in the country. But not for the change of government, but pero ipagpatuloy yung programa ni Presidente Duterte. And that's going to be in the person of Vice President Bongo. Ang nasabing koalisyon ay kinabibilangan ng mga leaders na mula sa iba't ibang sectoral movements tulad ng barangay leaders, advocate groups, youth leaders na magsisilbi anyang backbone para sa iba't iba anyang mass movements. Ang pagpulong po at pagsasama ng mga coalition members for Bongo ay hindi po talaga para sa isang kandidatura, para po
ito sa kasiguraduhan na yung boses namin dito sa baba ay patuloy pong maririnig. Importante po ay mabibigyan ng solusyon. Kailangan po nararamdaman sa baba ang mga programa ng mga kinauukulan nating opisyal sa taas. Hindi lamang sa National Capital Region ang kanila anyang paglulunsad ng nasabing koalisyon, kundi sa iba't iba pang panig-anya ng bansa, kaya't asahan na raw ang iba't iba pang mga pagkilos pa na kanilang gagawin na may iba yung pagsunod na din anya sa safety and health protocols. Ito 2018, yung launching po natin ay simula lamang. Actually, almost every other day magkakaroon na po tayo ng mga launching dahil po ito ho yung simula at sila ho lahat sa kanilang mga lugar ay gagawa na rin ng isang pagpapakita ng kanilang suporta. Ito ho yung pagsanib-sanib namin. Ito na ho yung laban ng masa. Kailangan ho namin, naramdaman namin, ang gusto namin, dito na kami kasi dito po meron na kaming kasiguraduhan. Commonality of candidates, lahat ng mga coalition, lahat ng grupo, pinagsasama namin para isa lamang kanta, isang goal, ipanalo yung kandidato at isa yung tugtog. Para sa Eagle News, Earl Bringas, we live in interesting times. Samantala, bumuo ng alyansa sina dating Senate President Juan Ponce Enrile at kanyang anak na si Katrina sa Partido Federal Pilipinas o PFP at kay presidential contender Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang 97-year-old na si Enrile at kanyang anak kasama si board member Perla Tumalyunan ay nakipagpulong kay Marcos sa bahay nito sa Metro Manila nitong Biyernes kung kailan inendorso si Katrina bilang congressional candidate sa unang distrito ng Cagayan sa ilalim ng lakas CMD. Ayon kay Enrile, natalakay ng magkabilang panig ang hangad at programa ng mga partido. Sa ating public service announcement, muling nagpaalala ang MMDA sa mga motorista na pansamantalang dumaan sa mga alternatibong ruta dahil sa isasagawang road reblocking. Nagsimula kahapon, Nobyembre 5, bandang alas 11 ng gabi, sinimulan na ang road reblocking at repairs sa mga kalsada kung saan matatapos ito hanggang sa A8. Narito ang mga apektadong lugar. Ito ay ang EDSA bago ang Annapolis papuntang Boni Serrano flyover, northbound second lane mula sa Center Island sa Quezon City, at sa EDSA Tramo flyover sa Pasay City. Nasunog ang nasa 33 bahay sa Honolulu, kung saan umabot sa 70 pamilya ang apektado. May detalye si Irene Liguto. Umabot na sa 70 pamilya ang apektado sa malaking sunog sa may sitio Camyas, Barangay Bosbos, munisipyo ng Hulo dito sa probinsya ng Sulu. Ayon kay Hulo Municipal Fire Marshal Abdul Jar Takung, nasa 30 nasunog na bahay sa lugar, 28 bahay ang naabo o totally damaged, habang ang 5 bahay dito ay partially damaged. 8 fire trucks ang nagtulungan para apulahin ang apoy, subalit napakasikip ang area kaya hindi kaagad makapasok ang supply ng tubig sa loobang bahagi ng sitio Camyas. Inaalam pa ng otoridad kung ano ang pinagmulan ng sunog na kumalat sa mga katabing bahay nito. Patuloy pa ang investigasyon ng otoridad sa Hulo para malaman kung saan nagsimula ang sunog ay kung magkano ang naging pinsala nito. Mula dito sa Isla ng Sulu, para sa Eagle News, Irene Ligutom, we live in interesting times. Abangan Latin Grammy-winning singer Mendonca at 4 na iba pa patay sa plane crash sa Brazil. At tunghayan ang 13 Mayan artifacts na nadiskubre noong nakaraang taon at isinauli na ng Germany sa Guatemala at Mexico. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila Weekend. Alam namin ang iyong pagsisikap.
Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Hi, I'm Alex Calleja, isang podcaster, YouTuber, writer, director, at isang stand-up comedian for more than 12 years. Kaya naman, heto na ang Funniest Nakawall Videos! Ang natatanging show na bubusugin ang buong sambayanan sa katatawanan! Ito ang bagong tambayan ng buong pamilya at barkada. Mula Lunes hanggang Biyernes nyo kami makakasama tuwing 4:30 p.m. Dito lang sa Net 25. Dito, mapapanood natin ang best comedy videos na hinanap pa namin sa kasuluk-sulukan ng internet. So ano pang hinihintay nyo? Join na sa pinakabago at pinakamasayang afternoon habit ng tawanan at kulitan, ang Funniest Nakawall Videos! Inalerto ng lokal na pamahalaan ang ilang residente sa Zamboanga City dahil sa sama ng panahon. Magbabalita si Benjamin Gumapak. Inalerto ng pamalang lungsod ng Zamboanga ang ilang mga residente na nakatira sa tabing ilog para makaiwas sa anumang mga sakuna na posibleng idulot ng naranasang samang panahon. Kabilang ang Zamboanga City sa nakaranas ng buhos ng ulan dulot ng low pressure area na nagpaapaw ng tubig sa malaking ilog sa Barangay San Roque, Pasay Drive, Zamboanga City. Sa nabanggit na lungsod, nasa 300 pamilya ang apektado ng pagbaha. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagbabantay ng mga opisyal ng barangay para masiguradong walang pamilyang madamay o mapinsala sa pagbaha. Mula rito sa Zamboanga City para sa Eagle News, Benjamin Gumapak, we live in interesting times. Mas mababa sa 100 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Eastern Visayas. May report si Christine Martinez. Naitala sa Eastern Visayas ang mas mababa sa 100 araw-araw na kaso ng COVID-19 sa loob ng 5 magkakasunod na araw habang patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga gumaling. Ayon sa ulat na inilabas ng Department of Health Eastern Visayas ngayong araw, nakapagtala ang rehiyon ng 51 na bagong kaso, 44 na bagong recoveries at 6 ang nasawi na nagdala sa kabuuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa 50,822 na may kabuuang recoveries na 49,984, 584 naman ang nasawi at 254 active cases. Ang 51 na bagong kaso ay naitala mula sa 879 na laboratory samples na nasuri sa 3 mga laboratorio na kumakatawan sa 5% positivity rate. Ang mga bagong kumpirmadong kaso ay mula sa Tacloban City 7, Leyte Province 14, Southern Leyte 13, Northern Samar 5 at Samar 12. Nitong November 1, nakapagtala ang Eastern Visayas ng 35 bagong kaso, 10 noong November 2, 25 noong November 3 at 21 noong November 4 na may 5.8% average positivity rate sa loob ng 5 araw.
Mula dito sa Northern Leyte para sa Eagle News, Christine R. Martinez, we live in interesting times. Ceremonial vaccination para sa pediatric population isinagawa sa Dagupan City. Balita mula kay Grace Permal. Inumpisahan ng bakunahan ang mga kabataang nasa edad 12 hanggang 17 sa Dagupan City sa isang ceremonial vaccination na idinao sa Dagupan City National High School. Unang binakunahan ang 14 na taong gulang na si Jade Dolor na sinamahan ng kanyang ina. Ayon sa city government, dumalo dito ang Philippine Pediatric Society, Northern Luzon Chapter na binigyang diin ang kahalagahan ng pagbabakuna sa mga kabataan. Ang Pfizer at Moderna lamang ang ibinibigay sapagkat ito lamang ang binigyan ng Emergency Use Authorization ng Food and Drug Administration. Ayon kay Dr. Primitivo Rimando, Pediatric Surgeon sa Region 1 Medical Center, maraming na-admit na pediatric patients na COVID positive at may mga namamatay. Aniya, at risk din ang kanyang mga anak kaya gusto niya rin silang mabakunahan. Ayon naman sa DepEd Dagupan City Division, nasa higit 27,000 ang enrollees na grade 7 to 12 sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa lungsod, pero ang babakunahan lamang ay mga residente nito. Ito'y dahil may kanilang alokasyon ng bakuna ang bawat bayan ayon sa vaccination team leader na si Dr. Dalvi Casilang. Sa araw ng kanilang bakuna ay kailangang kasama ng bata ang kanyang mga magulang o guardian. Mula rito sa Pangasinan para sa Eagle News, ako si Grace Bermal. We live in interesting times. Inilapit na ng lokal na pamahalaan ng Valencia City sa Bukidnon sa mga residenteng naninirahan sa barangay Ginuyoran ang bakuna kontra COVID-19. May detalye si Wendy Gultiano. Inilapit na mismo ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Health o DOH Region 10, katuwang ang City Health Office ng Valencia City, Bukidnon, ang bakuna kontra COVID-19 sa bawat barangay. Isa na dito ang barangay ng Ginuyuran. Layunin nito na hindi na mahirapan pa ang mga residente na bumiyahe papunta sa sentro ng lungsod dahil sa kanilang mga rason na walang pamasahe at ang iba ay nagdadalawang isip pa. Sa ganitong paraan ay lalong may papaliwanag at mailapit sa kanila ang ganitong mga programa ng gobyerno para sa mga residente at upang lalong maibahagi sa kanila ang kaalaman at kahalagahan ng pagpapabakuna. Ito ay isinagawa sa covered court ng Barangay Ginuyuran at marami ang mga nakabinipisyo sa nasabing programa sa nasabing barangay maging ng mga karatig na mga barangay nito. Nagpapasalamat naman ng lubos ang mga mamamayan sa nasabing lugar sa taus-pusong pagbibigay halaga sa kanila ng lokal ng pamahalaan ng Valencia City, Bukidnon. Mula dito sa Valencia City, Bukidnon, para sa Eagle News, Wendy Gulciano kasama si Pipito Artienza, we live in interesting times. Ang barangay sa Plaridel, Bulacan, idineklara ng drug-free ay matapos na pagtingin ng pamahalaang lokal ng Plaridel at ang Plaridel PNP at Municipal Station Drug Enforcement Unit sa kampanya kontra illegal na droga. Pagbabalita, Jimbo Tejano. Idineklarang drug-free na ang 7 barangay mula sa bayan ng Plaridel, Bulacan matapos makatugon sa Barangay Drug Clearing Program na ikinasahan ng Bulacan Police Provincial Office katuwang ang bawat LGU sa naturang lalawigan. Sa mas pinaigting na kampanya kontra droga ng Philippine National Police sa ilalim ng direktiba ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, matagumpay na naisagawa ang programa sa bayan ng Plaridel. Dahil dito binigyang pagkilala ang Barangay Lumang Bayan, Agnaya, Dampol, Lalangan, Lagundi, Rueda at Tabang sa matagumpay na pagtugon sa hangaring wakasan ng illegal drugs sa bawat komunidad sa nasabing bayan. Hinimok naman ni Municipal Mayor Tessie Bistan ang iba pang barangay na sikaping makatugon sa programa na tuluyang masawata ang salot-dulot ng illegal na droga, kung saan isa sa mga pangunahing sanhi ng pagtaas ng kriminalidad sa buong bansa. Sinabi pa ng alkalde na isaan niya itong malaking hamon sa bawat isa na ipagpatuloy ang pagbabantay at sundin ng implementasyon ng programa na sakaling anyang maisakatuparan ito sa lahat ng barangay, may posibleng makamit anya ang maunlad na bayan at malaya mula sa iligal na droga. Para sa Eagle News, Jimbo Tejano, will live in interesting times. Nasawi sa plane crash sa Brazil ang isa sa hottest young star sa Latin America na si Marilia Mendonca. Ang 26 anyos na mega popular sertanejo
singer ay namatay kasama ng 4 na iba pa nang bumagsak ang kanilang sinasakyang eroplano sa Minas Gerais State. Kasama sa nasawi ang kanyang producer, isa niyang tiyuhin at ang 2 piloto. Bumagsak ang eroplanong kanilang sinasakyan sa isang rural area malapit sa lungsod ng Caratinga, kung saan nakatakda sanang magtanghal ang country singer ng Brazil. Magugunitang nanalo si Mendonca noong 2019 Latin Grammy para sa Best Sertanejo Album. Iniimbestigahan na ng Guatemalan authorities ang insidente ng pamamaril at pagpatay sa isang German teacher sa Ciudad de Guatemala. Ayon sa Guatemalan Police, binaril ng mga lalaking nakamotorsiklo ang 60 anyos na guro na si L.Q. Walter na nagtuturo sa German School of Guatemala. Kasama ng biktima ang kanyang asawa nang mangyari ang pamamaril. Hindi pa malinaw kung anong tunay na dahilan ng pamamaril. Maasa naman ang European Mission na mabibigyang linaw ng Guatemalan authorities kung ano ang talagang motibo sa pagpatay sa biktima at kung sino ang responsable sa krimen. Ang Guatemala ay kinukonsiderang isa sa mga most violent countries sa Latin America na nakapagtatala ng 3,500 crimes kada taon. Nanawagan naman ang UN Security Council ng ceasefire kaugnay ng nagpapatuloy na sagupaan sa Ethiopia. Nagpahayag ng pagkabahala ang mga miyembro ng Security Council sa lalo pang paglawak at pag-igting ng military clashes sa northern Ethiopia. Halos 1 taon nang nagpapatuloy ang sagupaan sa pagitan ng Ethiopian military at Tigrayan rebels. Nagbanta ngayon ang mga rebelde. Nalulusob ang mga ito sa kabisera ng Ethiopia na Addis Ababa. Nalanta ng matinding pagbaha ang kabisera ng Bosnia. Lumubog ang malaking bahagi ng Sarajevo region kasunod ng malalakas na pag-ulan. Ayon sa mga otoridad, 2 araw bumuhos ang malakas na ulan sa Sarajevo na nagpalubog sa maraming lugar doon. Umapaw din ang mga ilog na nagpalala sa pagbaha kung saan maraming mga bahay at sasakyan ang napinsala. 8 katao ang nasawi sa nangyaring flash flood sa Indonesia. Ayon sa Indonesian Disaster Agency, nagpapatuloy ang paghahanap ng mga rescuers sa mga survivor matapos salantain ng flash floods ang Java Island. Nangyari ang mga pagbaha kasunod ng ilang araw ng pagbuhos ng malalakas na ulan. Lumubog sa baha ang maraming bahay sa bayan ng Malang at sa Highland City ng Batu. 6 katao ang naitalang nasawi sa Batu habang 2 naman sa Malang. Ilang katao pa ang pinaghahanap ng mga otoridad na pinaniniwala ang tinangay ng flash floods matapos mapinsala ang kanilang mga bahay. Sa ating lingap stories, alamin natin ang isinagawang lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo sa Bayan, New Jersey. Narito ang report ni ABC New Jersey correspondent El Aguilar. Today is the first-year anniversary since the mayor of the city of Bayonne here in New Jersey proclaimed October 31st as Iglesia ni Cristo and Executive Minister Eduardo V. Manalo Day. The first of its kind for the church to receive such a commendation, all because of the ongoing humanitarian efforts and outreach provided through the Felix Y. Manalo Foundation here in Bayonne, New Jersey. Therefore, I, James M. Davis, Mayor of the City of Bayonne, do hereby proclaim that Saturday, October 31st, 2020, to be observed as Church of Christ and Executive Minister Eduardo V. Manalo Day in the City of Bayonne. A lot of people are going, sacrificing their food budget to keep up with the rising residential costs. I would say it saves people money to save for their family themselves and be able to, survive a little longer on their budget. In continuing to exercise their faith in helping their fellow men, no matter the circumstances, another Aid to Humanity event was held while commemorating the 1-year anniversary of the proclamation of the Iglesia ni Cristo
and Executive Minister Eduardo V. Manalo Day by the Mayor of Bayonne, New Jersey. What better way to celebrate by yet another outreach, which again was given to the Bayonne Housing Authority from the Iglesia ni Cristo Church of Christ. For the church, I just want to say, on behalf of just the city of Bayonne, thank you for what you do. Not just here in Bayonne, but throughout the whole world. Don't ever stop doing what you're doing because it is noticed every single day. We don't have to have a ceremony to show how much you're doing for everyone. We see it, we know it, and we respect it. Thank you so much for all that you're doing. All the events have a theme to help those in need, and whether it be fire victims, whether it be just people who need some economic assistance or care packages such as those that are given out today, every one of them goes a long way to help us. And over and over again, the Church of Christ locally here in Bayonne has helped us throughout the years, and we truly appreciate their assistance. It's important on so many levels, especially the support they provide to police, fire, EMS, Office of Emergency Management. Iglesia ni Cristo is always right there to help, and they really are an incredible community partner, and we are very thankful and appreciative of them. And the Church of Christ has worked tirelessly throughout this whole pandemic to help our community. And not just for the pandemic. For anything that happens, I receive a phone call in my office. What can we do to help? We have a fire. Is there anything we can do to help? What do you need? And that's what shows a community spirit. It was not only the neighborhood of Bayonne that would receive much needed outreach, but also in the beautiful city of Philadelphia, where Aid to Humanity would extend its outreach to neighborhoods through numerous aid and services for needy families. Free coats, and I don't have any money right now, so this is very, very, very good. I like this a lot. This event here, giving back to the community that doesn't have much, I really have nothing bad to say about it. It's always great to give back because once again, like I said, you never know. You could be the next person behind these doors trying to get a coat for yourself. You see what I'm saying? Because life happens. I really think this is what the church is doing is really God's calling. This is what God wanted us to do. This is a very great event. And that's what shows bringing everybody together, together as one. And I can't thank you all enough for what you do for us. Don't think for any minute that it doesn't go unnoticed. We see what you do, we know what you do. It is clear, you can see that through today's event that unity among members of the Iglesia ni Cristo Church of Christ is undeniably solid. They have shown compassion and concern, and will continue to do so, to live up to what the Bible states, whenever you possibly can, do good to those who need it. From Bayonne, New Jersey, El Aguilar, Worldwide Lingap sa Mamamayan, special coverage. Sa Northwest California, isinagawa ang lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo sa City of Antioch. Nagpasalamat ang mga opisyal ng pamahalaan doon sa ganitong mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo na nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Si EBC correspondent Rachel De Dios sa detalye. As the people brace for winter, the needs of many throughout the Bay Area continue to increase. Many of those are affected physically and mentally by the COVID precautions. Because of the pandemic, there's people that just feel they just close their doors, they come home, close their doors, they don't know where they're going to get the food, they don't know how to warm their house, they don't know how to stay warm. Many throughout the community who are vulnerable to this deadly COVID-19 disease continue to do their best in staying safe during this time. A lot of people that lost their jobs through COVID and are now at the risk of becoming homeless, at the risk of not having food on their tables to feed their families and that kind of thing. So we get calls and emails on a regular basis with people trying to connect with resources here in the city of Antioch and beyond, of course. We've seen people losing most of their worldly possessions because of this pandemic and because of
just so much that's gone on all around and connected to the pandemic. So to help with the growing need of the community, and in keeping with the words of God in the Bible to help our fellow men, the Ecclesiastical District of Northwest California held an Aid to Humanity in Antioch, California. Dear friends, I'm pleased to recognize Iglesia Ni Cristo's worldwide Aid to Humanity event and celebrate the birthday of Minister Brother Eduardo V. Manalo today. This is my first time seeing it in action, and I am just absolutely awestruck. Just what a great turnout. What an amazing group of folks you have out here serving our community today. I saw in the bags you had over there were blankets and toiletries and clothing, and that's always needed in an underserved community. A lot of people don't have these things, and especially in a pandemic where people are trying to save and budget their money. Just anything that can be given to them in a time of need can help them save another few dollars for a meal or to get their kids to school. And so whatever you can do to help outreach, especially during a pandemic, is awesome. The positive impact was felt by many in the community. Something like this is heartwarming and very inspiring to see, and the work that's being done for the people in this community specifically. There's so much in need. It's really wonderful to be here and be a part of that. I got out and it's like you walk in and you're just enveloped with love. It's just amazing. The feeling is just amazing. It's breathtaking, actually. No matter where the church is located, though facing the same challenges by their fellow men, the brethren continue to do their best to show their love for their countrymen. And this event is a perfect example of that, where now we have a large group of individuals out here who are engaged in the community and who are doing what they can to help. And here in the Sycamore neighborhood is one of the most impacted in the city, so this is really the area where the most help is needed. So it's wonderful that we have this organization out here to provide that service. All of these good works do not go unnoticed and are truly helpful to those in need. The benefit is going to be long-term, long-lasting. You're making people feel loved, that they haven't felt secure. Well, I'll tell you, I was absolutely floored when I drove around the corner and saw all these great people out here today. I think if I could put it in one word, it's humbled. I'm so humbled to see so many great people giving up their day, but it's not just today. Everything that went into putting something like this together, and just a heart for giving to others, a heart for service, a heart for meeting that need in our community. In conducting these activities, the brethren all the more help those in need. Oh, thank you guys for everything. We really appreciate you guys. You guys are doing a very good job. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Brother Manalo, I would like to wish you a happy birthday and thank you for inspiring all of this work and all of your brothers and sisters to be really what they are and what you are to the communities in need throughout the world. And I hope that you are recognized and feeling loved on your own for this very special day. Thank you. Happy birthday, Brother Manalo. Thank you for doing this. You have no idea the impact that you're making on communities. Maybe you do. And I hope you do, because you're sharing the love that should be shared. In uniting with the church administration to reach out to many people as we can and striving to help them in their spiritual and material needs, the members of the church are able to prove their faith as true Christians. From Antioch, California, Rachel De Gios, Worldwide, Lingap sa Mamamayan, special coverage. Ralang magandang lagay ng panahon sa malaking bahagi ng bansa, pagaman minomonitor ng PAGAS ang isang low pressure area or LPA na nasa 125 kilometro sa kanluran ng Puerto Princesa City, Palawan. Ayon sa PAGAS, malabong maging bagyo ang sama ng panahon, subalit magpapaulan ito sa Palawan lalo na sa Kalayaan Islands. Ang Metro Manila, Central Luzon, Calabar Zone, Bicol, nalalabing bahagi ng Mimaropa, Visayas at Mindanao magkakaroon ng magandang lagay ng panahon na may manakanakang pag-uulan dahil sa localized thunderstorms. Itinanghal ng Miss Globe 2021 ang pambato ng Pilipinas na si Maureen Montaigne. Isinagawa ang patimpalak sa Albania na niluhukan ng 40 kandidata. Si Phoebe Publico sa detalye.
Kinoronahan bilang Miss Globe 2021 ng pambato ng Pilipinas na si Maureen Montaigne mula sa Batangas. Ginanap ang kompetisyon kaninang umaga oras sa Pilipinas sa Tirana, Albania. 40 candidates ang naglaban-laban mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito na ang ikalawang korona na nakamit ng Pilipinas sa Miss Globe matapos itong mapanalunan ni Ann Collis taong 2015. Sinasabing si Montaigne ang nangibabaw sa pageant dahil sa pamamayagpag nito sa swimsuit competition, evening gown at kahanga-hangang pagsagot sa question and answer portion. At ang sagot ni Maureen sa Q&A? Do you think beauty is a merit? I think that true beauty comes from within. To be a Miss Globe is to be a beauty that inspires. What makes us beautiful is our smiles. It's what we do for our community. It's how we give back to others. And it's how we carry ourselves through lives. Unang itinanghal na first runner-up sa Miss Eco International si Maureen noong 2019. Ang kanyang runner-ups ay ang mga kandidata mula sa Nigeria, first runner-up, Turkey, second runner-up, Venezuela, third runner-up, at Canada, fourth runner-up. Sa Facebook post, nagpaabot ng pagbati ang Binibining Pilipinas charity sa pagkapanalo ni Montaigne. Si Montaigne ay isa ring commercial model, professional host at magazine writer. Ang pagkapanalo ni Montaigne ay ang ikatlong international crown na nakuha mula sa hanay ng Binibining Pilipinas 2021 title holders. Kasama na dyan sina Cinderella Cindy Faye Obenita bilang Miss Intercontinental 2021 at Alexandra Faith Garcia bilang Miss Aura International 2021. Para sa Eagle News, ako si Phoebe Publico. We live in interesting times. May 13 Mayan artifacts na nadiskubre noong nakaraang taon ang isinauling na ng Germany sa Guatemala at Mexico. Kabilang dito ang mga antigong paso, figurin at plato. Ito ang mga antigong koleksyon na nadiskubre ng pulisya sa isang farmhouse sa Saxony-Anhalt State. 2007 nang ibaon umano ito sa lupa ng dating may-ari ng farmhouse kasama ng 2 World War II rifles. At 2020 nang aminin sa pulisyang itinatago sa kanilang farmhouse upang sumunod sa batas at i-turn over ang illegal weapons. Pinaniniwalaan ng Saxony-Anhalt Authority na posibleng ninakaw ang antigong koleksyon sa Guatemala at Mexico bago pinagpili sa black market. Yan ang kabuuan ng Mata ng Agila Weekend. Ang batalan sa pagtingin ng Mata ng Agila sa mga balita. Ang mapagmatsyag at mapanuring mata ng Agila. Ako po si Wedge Kutchap. At ako naman si Judith Llamera. Magandang gabi and we live in interesting times.